Magandang araw, ako po si Sir Ariel, ang ALS lover ng EdTech Unit. Narito po ako para sa isang napakagandang balita at upang magpaalala na ang kinabukasan ay mas gaganda at uunlad kung ang lahat ay patuloy na mag-aaral. Sa edukasyon sa ating bansa, tiyak na walang maiiwanan sa pag-abot ng mga pangarap. Kaya naman ang Department of Education ICT's Educational Technology Unit at Alternative Learning System Task Force ay nagtutulungan sa pagkakaroon ng ALS Tech Empowerment Program upang maihatid ang excellent quality education sa ating mga ALS learner and teachers. To easily deliver the lessons from the modules and other references, we will provide tablet PC as part of the DepEd computerization program to all ALS teachers and orientation on the use of these packages. To deepen the pedagogical use of information and communications and technology in delivering instructions, there are training workshops on the use and curation of open educational resources or OER, Google and Microsoft productivity tools, creation of video lessons using PowerPoint presentations and KineMaster, and on ebook or e-magazine development. To create an avenue for remedial lessons that is open to all learners, teachers, and parents, we will have the ETUlay free online tutorial and mobile ETUlay, where we will visit remote schools to feature the best practices of our ALS teachers and learners. Sa mga out-of-school youth and adult, laging tatandaan na may pag-asa upang makapagpatuloy sa pag-aaral. May ALS para sa inyo. Ang edukasyon ay para sa lahat. Para sa bata, para sa bayan, para sa guro. Sulong Edukalidad. Mabuhay! Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako ang inyong lingkod, Tutor Madge. Welcome sa ating ETUlay, ang ating libreng online tutorial na hatid ng ating kagawaran ng edukasyon, ICT's EdTech. Ang programang ito ay inaasahang makatutulong at maging karagdagang kaalaman sa mga mag-aaral mula kinder hanggang senior high school, ALS, Alive, at SPED learners. Bukod sa pagsagot ng mga modules, ang ETUlay ay may mga special programs din na siguradong aabangan ninyo araw-araw. Katuwang ang ating mga minamahal na mga magulang at guro ay maitutulay natin ang pagkatuto. Kaya, ihanda na ang inyong module, lapis, papel o kwaderno. Ihanda rin ang isip, mata at tenga sa isa na namang makabuluhang aralin. Tayo nang matuto kasama ang inyong volunteer online tutor sa oras na ito. Isang mapagpalang gabi sa ating lahat. Muli, ako si Tutor Chari, ang inyong science buddy mula sa Alternative Learning System, Learning Strand number 2 High School. At bago tayo magpatuloy, para na naman sa isang araw na puno ng pagkatuto, ay nais ko muna kayong kamustahin. Kamusta na nga ba kayong lahat? Naway sana sa mga gantong panahon ay nasa mabuting kalagayan tayo. As the moment, mga ka-ALS, ay nasa alert level 3 tayong lahat at inaasahan na tayong mismo ay magiging responsable sa ating mga health conditions. Okay? Mainam na tayo ay uminom ng maraming tubig, uminom ng maraming vitamina at magsuot ng face mask para sa ating kalusugan. And at the same time, mga ka-ALS, ay sana ay nagiging practice natin yung pagka-sanitize at saka pag-alcohol. And at the same time, kung tayo ay lumabas, ay mainam na pagdating natin sa ating mga bahay, ay maghugas tayo lagi. Paalala, sana hindi na tayo masyadong lumalabas kung wala naman tayong mahalagang lakad sa ating mga pupuntahan o sa ating mga paggagalaan. Mas mainam na tayo ay nasa bahay lang at
patuloy na nanonood ng DepEd ETUlay sessions. Alright? Nais ko rin po batiin ang aming tutor na si Tutor Joy. Maraming salamat po sa inyo. EdTech Unit at DepEd ETUlay. Alright? Sa pangunguna po ng aming ALS, Program Head na si Sir Ariel De Los Santos. Alright? Magandang gabi po sa ating lahat. At syempre, hindi matatapos ang ating session na to kung tayo mismo ay hindi magla-like, magsusubscribe, at mag-share po ng ating session for this day. Naway sana po ay ating ma-share ang ating ETUlay ALS session for this day kasi naniniwala ako na tayo mismo ay magiging tulay para sa ating mga kasamahan na ALS learners. Alright? So, bago ko po ipagpatuloy ang aking discussion for this day, ay nais ko munang batiin si Redoban Alin, isang masugid na manunod po natin dito sa DepEd ETUlay ALS program, at pinapabati niya po ang kanyang teacher na si Ma'am Shoko from ALS Taytay Rizal. Hello po, magandang gabi po sa inyo dyan sa SDO Taytay Rizal. Ganon din kay Shamel Danak, magandang gabi din sa inyo. Alright. Okay. Ang pag-uusapan natin sa araw nito ay may kinalaman sa pagkahalaman. Ito ay may title na hydroponics. Sir Chadi or Tutor Chadi, ano ba ang hydroponics? Ang hydroponics ba ay talagang makakatulong sa atin ngayon? Ayan ang ating aalamin ngayong gabing ito. Ngunit, bago natin pagpatuloy ang ating lesson, ay magkakaroon muna tayo ng konting activity para sa ating review. Alright, let us check what you have learned last week. Choose the correct answer from the choices and write it down in your paper or comment it down in our comment box. Alright? Handa na ba kayo mga ka-ALS? Alright. So, para sa unang katanungan, the process in which a forest is cut down, burned, or damaged. Is it letter A, deforestation? Letter B, ecosystem, or letter C, urbanization? Alright, comment down your answers mga ka-ALS. At habang naghihintay tayo ng kasagutan mula sa ating mga manonood, ay nais ko lang batiin si Nina Abkilan. Magandang gabi sa iyo. Masugid na ang suki sa DepEd ETUlay. Alright, ano nga ba ang sagot para sa ating number 1? The answer for number 1 is letter A. Very good. That is deforestation. Lagi nating tatandaan mga ka-ALS, mga students, learners, and viewers na kapag ang tinutukoy dito ay mga proseso na kung saan nagkakaroon na ng damage ang ating forest, that is what you call deforestation. Alright? Number 2, the process of reusing materials. Is it letter A, deforestation, letter B, ecosystem, or letter C, recycling? Comment down your answers. At habang naghihintay tayo ng kasagutan, nais ko munang batiin si Jeremiah Perez at ganun din kay Edwin Planas. Alright, magandang gabi sa inyo. Again mga ka-ALS, wag natin alright. Again, mga ka-ALS, wag po nating kakalimutan i-share ang ating session for this day. Alright? Muli, ano nga ba ang katanungan para sa number 2? The process of reusing materials. Is it letter A, deforestation, letter B, ecosystem, letter C, recycling? Alright, the answer for number 2 is very good, recycling. Kapag ang pinag-uusapan naman natin ay mga materyales na kung saan ay maaari na nating itapon, ngunit sa kabilang banda ay pwede pa nating ito magamit, ang tawag sa mga to ay recycling. Nandiyan yung pagpipintang muli, paghuhugas muli sa kanila para magamit natin. And at the same time ay pwede natin itong mga tie-in, katulad na lamang ng mga paltang sira na pwede natin gamitin para gawin isang bag. Ganon din ang mga iba't ibang klase ng bote na kung saan ay pwede natin gawin flower base. Ilan lamang ito sa mga uri ng mga recycling na pwede natin gawin. Alright? The answer for number 2 is recycling. Number 3,
It involves the changing of forest areas and habitats into lands for housing, roads, and industry. Is it letter A, deforestation, letter B, urbanization, or letter D, recycling? Comment down your answers. Ano kaya ang sagot para sa ating number 3? Alright, let us check. The answer for number 3 is very good, urbanization. Kapag ang isang bagay naman ay tumutukoy sa commercialization, ito yung pagko-convert ng mga ibang kalupaan into modernized way, katulad ng paggawa ng mga subdivision, paggawa ng mga malls, pagtatayo ng mga buildings, automatically tumutukoy ito sa tinatawag natin na urbanization. Alright? Very good. Number 4. It is a community of organisms interacting with one another and with chemical and physical factors making up their environment. Is it letter A, ecosystem, letter B, urbanization, and letter C, recycling? Comment down your answers. Ano kaya ang tawag sa number 4? O ano kaya ang tinutukoy sa katanungan in number 4? Alright, the answer for number 4 is very good, ecosystem. Mga kaals, lagi nating tatandaan na ang ecosystem ay tumutukoy sa interaction ng lahat ng mga lahat ng mga factors na nakikita natin sa ating environment, katulad na lamang ng mga biotic factors and abiotic factors. Tutor Chadi, ano nga po ulit yun? Pag sinabi nating biotic factors, ito ay tumutukoy sa lahat ng living organisms na nakatira sa isang community. At pag sinabi naman natin na abiotic factors, ito naman yung mga non-living things or mga non-living materials na kung saan ay nagiging essential dahil kailangan ito ng mga living organism. At kapag itong dalawang bagay na ito or factors ito ay nagkaroon ng interaction in each other, automatically tumutukoy na ito sa tinatawag natin na ecosystem. Pasensya na mga kaals, at ako po ay kasalukuyan na inuubo. Again, mga minamahal kong kaals, ay sana lagi tayo uminom ng maraming tubig at vitamina upang mapalakas natin ang ating resistensya. Alright? So, para naman ipagpatuloy ang ating usapan tungkol sa hydroponics ngayong araw nito, ay atin munang ibahagi ang ating objectives. By the end of the lesson, the ALS learners will be able to, number 1, explain the meaning of the term alternative method of planting. Number 2, describe the key features of hydroponics, and lastly, explain why alternative methods of planting are important. Mga ka-ALS, ready na ba kayong pag-aralan ang hydroponics? Magaling! Ngunit, let us first study the pictures shown below. Mga ka-ALS, base sa aking presentation or sa PowerPoint na aking pinapakita sa inyo ngayong araw na ito, ano ang masasabi nyo sa litratong ito? Kung noon, mapapansin natin na meron pang mga landfills na kung saan ay pinagtataniman pa natin to, pinagsasakaan pa natin to, at itong mga lupang ito ay ginagamit natin sa pagtatanim ng iba't ibang gulay at prutas. Ngunit, pagdating sa panahon ngayon, na kung saan ay modernong-moderno na, ay napapansin natin na ito ay nako-convert na into modernized way. Nandiyan na yung pagtatayo ng mga subdivision, nandiyan na yung pagtatayo ng mga malls, at kung anong-ano pa. So that is the message na ipinapakita ng ating litrato. Ang change na ating nararanasan as the moment ay talagang constant at pabago-bago talaga ito in a timely manner. Okay, so ano nga ba ang buhay natin before at ang kasalukuyang buhay natin ngayon? Number 1, when going to school or to the market, people walk long distances or ride carriages. Sometimes they even travel across ranges of mountains just to get to their destination.
Pero ang buhay natin ngayon ay traveling is made easy by tricycles, pedicabs, cars, jeepneys, and buses for public transportation. Long distance traveling is possible because of airplanes and ships. So kung nung unang panahon ay ang ating mga magulang or ang ating mga lolo't lola ay talagang bumabiyahe o nagta-travel ng milya-milyang daan o milya-milyang sukat ng paglalakad. Ang iba pa nga ay dumadaan sa mga ilog, sa mga tumatawid pa sa ilang bundok para lang mapuntahan ang kanilang pinupuntahan or pupuntahan. But in a modernized way, ay meron na tayong iba't ibang technology na nidiscover and nakilala katulad na lang ng mga sasakyan, ng mga pedicabs, ng mga bike, ng mga motor, at kung ano-ano pa. At dahil dito ay napapabilis ang pagbiyahe natin. So that is the life before nung unang panahon at yung buhay natin sa kasalukuyan. Isa pa, telegraphs, telephone, or handwritten letters are used to keep in touch with our loved ones. But today, recent decades saw the coming of more advances in communication, such as pagers, two-way radios, electronic mail or email, pagers and cellular phones. These gadgets change the way people now communicate with each other. All right. So, itong mga to ay talagang very essential nowadays. Ngunit, natanong ba natin ang ating mga magulang, ang ating mga lolo't lola before, kung ano nga ba ang paraan nila ng pagbibigay ng mensahe sa kanilang mga loved ones? Kung noon ang mga sulat ay dumadating pa ng halos isang linggo hanggang isang buwan bago maibigay sa sinulatan ng nanay at tatay natin o ng lolo't lola natin. This time around, sa tulong ng iba't ibang gadgets, sa tulong ng iba't ibang social media application, ay naipapadala na natin ang ating mga mensahe in just a snap of our thumb. Minsan pa nga ay nakakausap natin sila ng video call kahit nasa magkaibang lugar tayo. Ganyan kagaling ang ating teknolohiya sa mga panahong ito. So ayan yung pamumuhay nila before pagdating sa komunikasyon. Ano naman kaya ang mga ginagamit nila sa pagluluto before? Number 3, wood or charcoal were used as fuels in cooking. But today, there are gas or electronic stoves and microwave oven that make cooking faster. So, because of this is talagang nagkakaroon na tayo ng mabilisang pagluluto ng ating mga pagkain ating kakainin. Kung noon, ang ginagamit ay ang mga uling, mga kahoy para tayo ay makapagluto si lola at saka si lolo. This time, ay meron na tayong tinatawag na mga technology katulad ng electronic stoves at mga gases. At sa tulong ito ay mas napapadali ang ating pagluluto. So ayan yung buhay ng ating mga lolo't lola nung sila ay nagluluto. Number 4, in farming, materials commonly used are the hoe and plow. With assistance from a water buffalo. Tractors and other gatherings machines have virtually replaced people. From cultivation to harvest, machines have been invented to do work for us. So, kung noon ang pagtatanim, mga minamahal namin mga ALS ay talagang pahirapan. Talagang nag-aararo sila, ang ating mga lolo't lola, at ang pagtatanim before ay talagang literal na masakit sa mga balakang. Okay? Ngunit sa panahon ngayon na punong-puno na tayo ng mga teknolohiya, ay talagang napapadali na at mas napaparami na ang produksyon. May mga tinatawag na tayo mga tractors at iba't ibang uri ng technology na ginagamit sa ating pananiman. At dahil dito ay syempre napapabilis yung produksyon ng mga gulay, ng mga prutas, at kung ano-ano pa pagdating sa pagtatanim. Ayan mga ka-ALS ang buhay noon at ngayon. This time,
ay pag-usapan naman natin kung ano nga ba ang soil bago tayo pumunta sa tinatawag natin na hydroponics. Kung mapapansin ninyo mga kaas ang ating illustration, ang illustration na to ay pagpapakita ng isang cycle, okay? Or isang system na kung saan ay naibabahagi nito ang bawat function ng iba't ibang uri ng organism dito sa ating ecosystem. Katulad na lamang ng rocky soil or rocky subsoil at saka soil. Ang soil mga kaals ay nabubuo dahil sa tinatawag natin na pagbe-break ng mga rocks because of the erosion or landslide. At kapag ito ay unti-unti ng nadudurog, ito ay tinatawag na natin na soil. Sa soil, diyan natin makikita yung tinatawag natin na decomposers. At ang mga decomposers na to, ang siyang kumakain sa mga deadly living things katulad na lamang ng mga animals, ng mga tao, even the bacteria, and as well as the plants. Sa tulong nito ay nagiging mas mataba ang soil natin. At kapag naging mataba ang soil natin, through the use of water, ay syempre, makukuha ito ng ating mga producers or ng mga plants. At itong mga plants na to ang magbibigay ng mga pagkain or supply para sa iba't ibang living organisms katulad ng mga tao at hayop. At patuloy iikot ang cycle na ito. So, technically, ano nga ba ang soil? Alright. The soil is the result of the gradual breakdown of rocks. As these rocks are broken down through a variety of processes like weathering and erosion, smaller and smaller particles called soil is formed. It is made up of three parts: the mineral material, organic material, and force. Katulad ng sinabi ko kanina mga kaals, ay kapag ang mga bato ay na-form into smaller particles because of the weathering, erosion, or landslide, ay automatic tinatawag natin itong soil. At itong soil na to ay diyan nakalagay yung mga decomposition bacteria natin na kung saan ay binibreakdown niya lahat ng mga living organisms para mas magamit ito ng ating mga plants. Ang soil ay may tatlong bahagi: the mineral material, organic material, and the pores. Ano nga ba ang mineral material? The mineral material is made up of small mineral particles of either sand, silt, or clay. Ano naman kaya ang organic material? The organic material consists of dead and living plant and animal matter at varying stage of growth and decay. So organic material, ito yung pinaka nutritious na bahagi ng soil natin. Itong material na to ang nagbibigay ng sustansya sa lahat ng ating mga producers o mga halaman para magkaroon ng mainam na output katulad na lamang ng mga gulay at prutas. The pores. The pores are spaces around the mineral particles and the organic materials as well that stores water and air in the soil. Pag sinabi naman natin the pores, ito yung mga spaces between each material, katulad na lamang ng mineral and organic material. At ang mga pores na to ay nag-i-stores ng mga water and air para mas maging nutritious ang ating soil. Okay? That is the three parts of the soil. This time, ay pag-usapan naman natin ang hydroponics. Kanina binibida ko kung ano ang ibig sabihin ng hydroponics. Dahil ang hydroponics talaga ay talagang makakatulong sa atin lalo na sa panahon na katulad nito na hindi na halos bawal tayong lumabas o hinihigpitan ang ating paglalabas dahil nga sa pandemyang COVID-19. Hydroponics is an alternative method of planting where the soil is not used. Hydroponics or hydroponic gardening is basically defined as the science of growing plants without soil. It allows planting in areas where the soil is no longer suitable for cultivation or where water supply is limited. Kapag sinabi nating mga hydroponics, mga kaals,
ay ito ay tumutukoy sa isang uri ng pagtatanim na hindi na kinakailangan ng mga soil. Okay? Ito ay isang alternatibong pamamaraan ng pagtatanim na kung saan ay nakakasave ng space and at the same time ay pwede sa mga lugar na hindi matataba ang mga lupa at para din ito sa mga lugar na kung saan very limited lang yung supply ng mga tubig. And that is what you call the hydroponics. Okay, ano nga bang pinagkaiba o pagkakatulad ng mga traditional method doon sa ating hydroponics? Number one, plants need natural elements such as light, oxygen, and carbon dioxide. Ito ay isang pamamaraan doon sa ating traditional method na katulad sa hydroponics ay kinakailangan din. Ang mga halaman, ang pinaka-essential na requirement nila ay ang magkaroon ng light, ng oxygen at carbon dioxide because these three requirements or these three essential materials are needed for the what you call photosynthesis. At ang photosynthesis ay ang paraan ng paggawa ng pagkain ng ating mga halaman. Plants are grown in soil. Ito ay doon sa ating traditional method. Ngunit pagdating kay hydroponics ay ang mga halaman or the plants are grown without the use of the soil. Ayun ang isa sa mga pinaka very clear na evidence kung bakit nagkakaroon sila ng differentiation. Yung traditional ay ay gumagamit ng mga soil at si hydroponics ay hindi gumagamit ng soil. Number 3, the plant roots require water, nutrients, and oxygen. They find these requirements in the soil. The nutrients are dissolved in water and are fed directly to the plant roots. This is done by various ways like aerating or immersing the plant roots. Kay traditional method ay available na yung mga nutrients doon sa ating mga kalupaan o sa ating soil. Ngunit pagdating kay hydroponics ay tayo ang mag-prepare ng mga nutrition or ng mga ibang minerals para makuha ito ng ating mga plants. And lastly, the plant roots are surrounded by soil to support the growing plant. Ngunit pagdating kay hydroponics, a growing medium is used for artificial support. Examples of growing media are strings, sticks, paper towels, filter paper, vermiculite, perlite, and petri dishes. Again, kay traditional method is very obvious na mayroon na nag-hold doon sa roots ng ating mga plants. Ngunit pagdating dito kay hydroponics ay may mga tinatawag tayong growing media. Ang mga growing media ay ito ang mga nagsusupport sa mga root system ng ating halaman pagdating sa tinatawag natin na hydroponics. Nandiyan yung mga vermiculite, perlite, mga minerals na kinakailangan para masuportahan ang root system ng ating mga halaman sa hydroponics. So, ano nga ba yung mga other version ng hydroponics or ano pa ba yung mga alternative method of planting? We have aeroponics. Okay, that is number 1. An alternative method of planting where plant roots are saturated with nutrient solution and oxygen by breaking up the water into small particles either by fogging or misting. So aeroponics, mapapansin natin itong sa mga establishmentong nakasabit lamang. Tutor Chadi, paano po ba ito? Ito ay isang halimbawa ng hydroponics na kung saan ay hindi na kinakailangan ng lupa. Sa pamamagitan ng aeroponics ay kaya nating isabit yung mga halaman nito. Sir, paano po sila nakakakuha ng nutrients or paano po nakakakuha ng nutrients yung mga roots ng isang halamang nasa tinatawag na aeroponics? May mga available tayong tinatawag na nutrients, okay? Na kung saan, nutrient solution, na kung saan ay tinitimpla natin, okay? Dahil dito ay pwede natin sila ilublog for a while at isabit muli or pwede rin yung tinatawag na fogging or misting. At pwede rin yung tinatawag natin pag-spray sa mga root system nila, okay? That is one way to save the
spaces in our houses at hindi na kinakailangan ng soil. Okay. The second one is tinatawag natin na aquaponics or aquaculture, an alternative method of planting where fish are fed. The fish waste feed the bacteria, and the bacteria waste feed the plants, and the plants clean the water for the fish. Ito ay madalas na ginagawa sa mga lugar na very limited lamang yung water supply. Tutor Chadi, ano pong ibig mo sabihin? For example, ay mahalin tulad natin siya mga sa isang aquarium. Okay? Ano bang meron sa aquarium? Sa aquarium ay merong mga fishes, tama ba? So sa ibabaw nito mga kaas ay pwede tayong maglagay ng iba't ibang halaman doon o iba't ibang halaman na maaari nating pagkunan ng pagkain katulad na lamang ng mga lettuce, ng petchay, so on and so forth. So, ang nangyari ay nagkakaroon ng win-win situation. Okay? Si fish ay hindi na kailangan ng air pump dahil si plants ay nagbibigay na ng oxygen at ito naman si plants ay nakakakuha ng nutrients because of the iba't ibang waste doon sa ating aquarium. So, that is what you call aquaponics. And as the moment ay nakakatuwa dahil karamihan na ng mga schools, hindi lang sa school namin, sa San Antonio High School, kundi sa iba't ibang school sa ating bayan, sa ating mga lugar, ay nagkagawa na nito through the project of Gulayan sa Paaralan program. So, malaking tulong talaga ang Gulayan sa Paaralan program at ang Go Green dahil dito ay napapanumbalik yung pagtatanim, nanunumbalik yung pagmamahal natin sa mga gulay at prutas. And at the same time, marami tayong natutulungan mga bata dahil ang mga product na aming napoproduce ay syempre para sa mga bata din. So that is the aquaponics, okay? Kaibahan ng tradisyon na paraan at ng hydroponics, okay? In traditional method, number 1, plant roots give their nutrients from the soil. So much energy is wasted on this activity or process by the plant. Its growth potential are not realized or maximized. Pagdating naman kay hydroponics, plants get everything they need at all time. So they don't waste time growing a lot of fruits or searching for nutrients. Since the plant roots get all the nutrients at all time, they will reward you with high quality plants. So kay traditional method, pagdating sa plant roots, automatic ay available yung mga nutrients na yun, pero not all nutrients ay nakukuha ng ating traditional method. However, pagdating naman kay hydroponics ay since tayo ang gumagawa ng solution or nutrient solution for our hydroponics plant, ay automatic nakukuha nila lahat ng mga nutrients. And because of this, ay syempre, bibigyan din nila tayo ng high quality na output, katulad na lamang ng gulay at mga prutas. Isa sa mga halaman na pwede nating i-hydroponics ay yung lettuce, yung mga petchay, at isa yun sa mga product namin dito sa San Antonio National High School, Parañaque. By the way, nais ko batiin po ang pamunuan po ng SDO Parañaque City. Magandang gabi po sa inyong lahat. Alright, number 2. Growing plants in soil is such a physically demanding task. One of the tasks in taking care of the soil is removing weeds. Weeds have to be removed because they compete with plants for nutrients. In hydroponics, without the soil, weeds are not a problem. Therefore, you don't have to go through that back-breaking activity. So, kay traditional method ay may tendency na may tumubong mga damo doon sa paligid ng ating pinagtatamnan o pinagtataniman. Ngunit dahil nga kay hydroponics ay walang mga soil, ay syempre walang kakumpetensya yung inaalagaan nating mga halaman. Alright? Number 3. The traditional method of planting uses pesticides. This is because the soil is a place for the living and breeding of pests.
kay hydroponics, without the soil, the use of pesticides is minimal. So katulad nga na nabasa natin, ay kay soil or kay traditional method, dahil isa sa mga breeding area ng ating mga pests or mga peste ay ang soil, automatic may tendency na mas gumamit tayo ng maraming pesticides for the traditional method. Ngunit pagdating kay hydroponics, since wala naman itong soil, ay nagiging minimal or sometimes wala nga walang nagagamit na pesticides doon sa ating mga hydroponics. Mother Nature, number 4, takes care of providing the plant's growth in soil with nutrients, sunlight, and all other natural elements needed by the plant. Kay hydroponics, the farmer or plant grower takes the role of Mother Nature. In hydroponics, all plants requirements are provided in a controlled environment. Hydroponic farmers make use of either natural or artificial materials. For example, you can choose the sun to provide light for your plants, or you can use fluorescent or incandescent lamps. So, ayun yung isa sa mga pinagkaibahan ni traditional at saka ni hydroponics. Kay traditional, lahat kasi ng requirement na hinahanap ng isang halaman para lumaki ay very available na kay Mother Nature. Ngunit sa hydroponics ay tayo o yung mga farmer mismo, hydroponic farmer mismo, ang nagiging Mother Earth kasi sila ang nagpo-provide ng lahat ng mga needs ng mga hydroponics plants. For example, katulad nga ng ating nabanggit, decision ng isang hydroponic farmer kung bibigyan niya ng fluorescent lamp ang mga hydroponic garden niya kung hindi available ang sun. Or pwede naman na magtimpla siya ng mga nutrition and mineral solution para mas maging better yung mga halaman niya. So that is one of the differentiation ng traditional method and the hydroponics. Number 5, the traditional method of planting uses. Number 5, the traditional method of planting, whether done outdoors or indoors, cannot be practiced in barren areas like deserts or extremely cold areas like Antarctica because there is no healthy soil suitable for planting. Ngunit pagdating naman kay hydroponics, in the absence of the soil in hydroponics, planting is possible in areas where temperature and space are major concerns. There are hydroponic farms in desert, Antarctica, even in submarines and space laboratory. So katulad nga ng sinasabi natin kanina at narinig niyo, there are some places in our world wherein yung temperature ay isa sa tinitignan na major concern sa pagtatanim, katulad na lamang na maiinit na lugar, katulad ng isang disyerto at sobrang lamig na lugar, katulad ng kontinente ng Antarctica. Ngunit dahil ang mga lugar na to ay hindi healthy ang soil nila or sometimes wala ngang soil okay? Hindi mainam magtanim doon ng traditional method. Ngunit in the absence of soil sa pag-hydroponics ay nagiging possible na ang pagtatanim sa mga high restricted temperature areas katulad ng mga deserts and Antarctica places. All right? So that is isa sa malaking pinagkaiba ng traditional and ng hydroponics. And at the same time, mga ka-ALS, ay very space-saving ang hydroponics dahil some of the hydroponics ay pwede natin isabit at some of the plants naman ay pwedeng i-combine doon sa mga fishes natin or also known as the aquaponics. Number 6, water is an important ingredient in traditional planting. The plant roots make use of water to distribute the nutrients found in the soil to the different parts of the plant. Water aids in the breaking down of organic matter for better absorption of plant roots. Ngunit pagdating naman kay hydroponics, water basically plays the same role in hydroponics. A bonus is the fact that this alternative method is more environment friendly because
water is conserved as plants' roots are flooded with nutrients dissolved in water. The same nutrient solution is drained and reused for next flooding. Okay, so ayan yung mga pinagkaiba na makikita natin na very obvious and clear sa traditional and hydroponics. Ngunit, bago natin pag-aralan at i-discuss ang mga hakbang sa paggawa na hydroponic, ay nais ko muna kamustahin ang ating mga onliners dito sa DepEd ETUlay. Alright? Magandang gabi po sa iyo, Ms. Sharon Marie Tickman. Ganun din sa iyo, Hailey Gabin Hilario. You are from Calibo Pilot Elementary School. Magandang gabi sa inyo dyan. Ganun din kay James Kevin Ramos, watching from Kabayanan Elementary School, San Juan City. Magandang gabi sa inyo lahat. At muli inimbitan ko po kayo na i-share ang ating live session for this evening. Alright? So balikan na po natin mga hakbang sa hydroponics mga hakbang sa hydroponic na paghahalaman. Ano nga ba yung mga kagamitan na ating kailangan? Number 1 ay meron tayong dapat aquarium. Actually, mga ka-ALS ay hindi naman specific na aquarium. Yung pwedeng pagtamnan or pwedeng paglagyan ng ating hydroponic. Okay? Kami sa San Antonio High School ay may tinatawag kaming fish pond. At itong fish pond na to ay naggawa kami ng alternative way para maisingit namin yung aming hydroponics. At tinatawag namin siyang aquaponics. Okay, so ang isa sa mga kagamitan ay aquarium, isang piraso ng styrofoam, isa't kalahati hanggang 2 pulgada ang kapal, growing medium katulad ng perlite or vermiculite, mga plastic na baso, pangbomba ng hangin or air pump, air stone or plastic tubing na binutasan, solusyon na masustansya or solusyon ng sustansya, and pH test kit. Pagdating pala sa pH test, dapat ang ating result ay 5.5 to 6.5 lamang. Okay? So, mga hakbang. Hatiin ang styrofoam upang mailipat sa aquarium. Ang styrofoam ay dapat na lumutang kung kaya't dapat na may kung kaya't dapat na mas maliit ito kaysa sa bibig ng aquarium. So, katulad ng sinabi natin kanina, isa sa mga kailangan natin ay ang styrofoam. Ang styrofoam is nagsisilbing floating device upang lumutang ang ating halaman o hydroponic plant doon sa ibabaw ng ating aquarium. At sa tulong nito ay nasisinagan pa rin ng araw ang ating halaman, and at the same time, yung kanyang ugat ay nasa ilalim naman o loob ng ating aquarium. Number 2, butasan ng styrofoam ng kasukat ng mga plastic na baso. Ang ilalim ng mga baso ay dapat na lumusot ngunit di malalaglag. Okay, kung mapapansin natin mga ka-ALS, ang ating illustration ay kapag nahiwa na natin ng parihaba ang ating styrofoam ay magbubutas tayo ulit na kasing size ng mga styro cups or mga plastic cups. Okay? Make sure lamang mga ka-ALS na hindi tatagos totally yung baso doon na. Okay? Dapat may iiwan yung pinakaulo ng ating mga plastic cups or styro cups doon sa ibabaw at yung ibabang bahagi lamang ang makikita sa ilalim. Number 3, butasin ang ilalim ng mga baso ng 1/8 hanggang 1/4 pulgada ang diametro. Idagdag ang growing medium na sa loob ng mga baso. Paalala, kung ang growing medium ay lumulusot sa butas ng mga baso, maaaring maglagay ng maliit na piraso ng retaso sa ibabaw ng butas bago idagdag ang growing medium. So, sa gantong klase na procedure, my dear ALS student, ay dapat na ang butas na makikita natin sa mga paper cups ay hindi lulusot yung mga growing materials natin katulad na lamang ng
perlite and vermiculite, or iba't ibang uri ng mga growing media. Ganon din ang mga buto ng ating itatanim. Kung sakasakaling napalaki ang inyong pagbutas, ay maaari tayong maglagay ng dalawang bagay. Pwede ang mga ritaso ng tela, or sometimes pwede natin gamitin din yung, alam niyo yung coconut husk? Okay, yung coconut, yung sa bunot, tanggalin niyo yung konting piraso nun at ilagay natin doon sa loob. Through that way, hindi na tatagos o hindi na mahuhulog yung ating mga buto or other growing media. Okay? Number 4, itanim ang mga buto na ginagamit ang growth medium or growth media upang hindi matanggal ang mga ito sa pwesto. Paalala mga kaalsa, I highly suggest na sa bawat styro cup or plastic cup ay isang buto lamang. Okay? Kung ang mangyayari kasi ay maglalagay tayo ng dalawa o higit pa na buto sa bawat cup, ay magsisiksikan ang mga ito. Just like, isipin na lang natin ang isang lettuce. Ang lettuce ay isa sa mga halaman na pwede nating i-hydroponic. At ito ay may maliit na buto lamang. Ngunit kung mapapansin natin, dahil ito ay maliit, okay, hindi natin mapapansin minsan na nakapagpulog tayo ng dalawa o higit pa. At dahil dito, magre-resulto sa isang pagsisiksikan na paglaki dun sa paper cup or sa plastic cup or sa styro cup. Okay? So, i-avoid natin ha. Per cup lang mga anak or mga kaals ay isa lang ang lalagay natin na buto. Okay. Mga paraan ng pag-aalaga. Lagyan ng tubig ang aquarium. Ihalo ang iyong solution ng sustansya ayon sa nakasulat na pakete. Ito ay para sa solusyong templado na. Sukatin ang pH at iayos. So, this time, ay tinutukoy na natin dito ay yung solusyon ng sustansya or the nutrition solution. Ito ay ginagamit natin para mabigyan ng sapat na nutrisyon ang ating mga hydroponic plants. At mangyari lamang mga kaals na bago natin ilublob or ilagay ang ating mga hydroponic plants doon sa ating aquarium, ay i-check natin yung pH level. Again, pagdating sa pH level ng ating solution, dapat ito ay nasa 5.5 to 6.5 lamang. Alright? Number 2, ikabit ang 1/4 pulgada na airline sa airstone. Kung walang airstone, maaaring maglagay ng butas sa plastic tubing kung saan papalabasin ang air bubbles. Ikabit ang kabilang dulo ng plastic tubing sa pangbomba ng hangin at isaksak sa saksakan ng kuryente. So, ito ay tumutukoy na mga kaals sa ating tinatawag na air pump. Ilalagay natin yung air tube doon sa loob ng aquarium, at itong air pump na to ang magsisilbing tagabigay ng oxygen habang ang hydroponic plant natin ay papatubo o papalaki pa lamang. And at the same time, is yung mga fishes na nandoon is magkaroon din ng tinatawag na respiration through the use of oxygen. Number 3, ilagay ang floating platform or styrofoam sa tuktok ng solution ng sustansya. Ilagay ang mga plastic na baso sa mga butas sa floating platform. This time ay ilalagay na natin yung mga hydroponic seeds natin doon sa ating mga styro. Okay? Sa styro cup, tapos ilalagay natin sa parihabang styro, and at the same time, ilulubog na natin doon sa solution na ginawa natin sa loob ng aquarium. Make sure na bukas ang air pump natin, and at the same time, yung airline natin ay nasa maayos na lagayan, and at the same time, ay dapat yung saksakan ng air pump ay malayo doon sa ating aquarium. Okay? Kasi maaari tayong makuryente kung ito ay nagkaroon ng exposed sa ating tubig. Number 4,
kapag nagamit na ng mga halaman ang kalahati ng solusyon ng tubig or ng sustansya, magdagdag ng tubig upang ibalik ang antas pataas. Sukating muli ang pH at iayos. Kung ang solution natin sa loob ng aquarium, my dear als, ay nagamit na ng ating hydroponic plants or hydroponic seedlings, ay magdadagdag lamang tayo ng tubig. Hindi na solution kundi tubig lamang. At i-check natin muli ang pH level nito. Number 5, kapag sa ikalawang pagkakataon ay nagamit na ang solution ng sustansya, kailangan mo nang palitan ang solution ng sustansya. Gamitin ang lumang solution ng sustansya sa pagdidilig ng mga halaman sa inyong lugar. Kung ang solution ng sustansya ay muli na namang nabawasan at nangalahati, base sa dami na nakikita natin sa aquarium, ay papalitan na natin yung solution ng buong aquarium. Mangyari lamang na itabi natin yung tubig nito o yung solution at ilagay sa balde or pwede natin ipandilig sa ating mga halaman na nakatanim sa lupa. Alright? At muli, magtitimpla naman tayo o magtitimpla muli tayo ng panibagong solusyon ng sustansya. Alright? So, that is our lesson for today. Marami ba kayo natutunan mga ka-ALS? Naway sana sa pagkakataong ito ay naibahagi ko na maayos ang hydroponics. Again, when we talk about hydroponics, it is the alternative way ng pagtatanim na hindi kayo na kailangan gumamit ng lupa. At marami tayong mga halaman ang pwede maitanim dito, lalo na ang mga gulay, katulad na lamang ng mga pechay at lettuce. Alright? Magandang gabi sa inyong lahat. Handa na ba kayo para sa ating konting pagsusulit tungkol sa hydroponics? Alright. Ngunit bago tayo magpunta para sa ating activity, ay nais kong batiin si Renz Guyver Calyanta. Magandang gabi sa iyo. Ganon din kay James Kevin Ramos at kay Aldrin Ramos. Alright. Magandang gabi sa inyo. Ganon din kay Jeline Joy Holoan at Belinda Paner. Magandang gabi sa inyo lahat. Are you ready for our short activity, mga ka-ALS? Alright. Let us check what you have learned this day. Choose the correct answer from the choices and write it down in your paper or comment it in our comment box. Are you ready? Kakaunti lamang ito, mga ka-ALS. Alright. Number 1. Blank is an alternative method of planting where the plant roots are saturated with nutrient solution and oxygen. Is it letter A, aeroponics, letter B, aquaponics, or letter C, hydroponics? Comment down your answers. Ano kaya ang sagot para sa ating number 1? Ito daw ay alternatibong pamamaraan ng pagtatanim na kung saan ang plant roots are saturated with nutrient, solution, and oxygen. Is it letter A, aeroponics, letter B, aquaponics, or letter C, hydroponics? Alright, comment down your answer. Alright, nakakakita na ako ng mga answer, ngunit i-check natin kung ito ba ay tama. The answer for number 1 is letter A, aeroponics. Tatandaan natin, mga anak, na kapag ang roots ng isang halaman ay saturated with nutrients and nutrient solution and oxygen, ito ay tinatawag natin na aeroponics. Number 2, blank is an alternative method of planting where fish are fed. Is it letter A, aeroponics, letter B, aquaponics, or letter C, hydroponics? Comment down your answers. Ano kaya ang sagot para sa number 2? Mga fish daw ay napapakain dito. Siyempre, nagkakaroon ng cycle because of this alternative method. Okay? At ito ay isa sa mga pinaka-the best na version ng tinatawag natin na hydroponics. Is it letter A, aeroponics, letter B, aquaponics, or letter C, hydroponics? Alright. Dahil ko nakikitang answers. The answer for number 2 is letter B, aquaponics. Okay? Dahil nakita na natin ang pinaka
clue natin dito, which is the fish, automatically this alternative method belongs to what you call aquaponics. Number 3, blank is an alternative method of planting where soil is not used. A, aeroponics, letter B, aquaponics, and letter C, hydroponics. Ano kaya sagot sa number 3? Magandang gabi, Edwin Planas and Celedonio Valderas Jr. Magandang gabi sa inyong lahat. Alright, the answer for number 3 is letter C, hydroponics. Magaling, magaling, magaling. Palakpakan natin ang ating mga sarili, mga ka-ALS, ng 3 beses. 1, 2, 3. Alright, magagaling, magagaling. Tunay nga naman na kayo ay natuto ngayong araw na ito. Alright, ngunit bago ko po tapusin ang isang araw na pagkatuto, ay nais ko muling sabihin ang katagang ito. Save the environment, save the earth, save yourself. Mga ka-ALS, may mga minamahal naming ALS student, learners, and to all our viewers, ay nais ko pong iwanan ang ating lesson sa mga katagang save the earth, save the environment, and save yourself. Pangalagaan natin ang ating kapaligiran, mga ka-ALS, dahil alam naman natin na ang kapaligiran ang nagbibigay ng buhay sa ating dito sa kalupaan. Sila nagbibigay ng ating pagkain, sila nagbibigay ng kabuhayan sa atin, at sila ang nagiging dahilan kung bakit nabubuhay tayo dito, because of the air that we breathe from the environment. So, matuto sana tayong pangalagaan ng ating environment. Hindi pa huli ang lahat, mga ka-ALS. Maaari pa tayong magtanim na magtanim na magtanim. Kung mapapansin ninyo, mga ka-ALS, ang buong second quarter ng Alternative Learning System, Learning Strand number 2 Science, second quarter ay tumutukoy sa pagmamahal sa ating kapaligiran. At dahil dito ay nais namin ibahagi ng mabuti at ma-value ninyo kung paano nga ba ang pagmamahal, pagtatanim sa ating kapaligiran. Katulad ng sinabi ko kanina, hindi pa huli ang ating mga oras. May panahon pa po tayong magtanim. Okay? Siguro para muna sa ating mga sarili. Dahil kailangan natin ng ating makakain. And at the same time, ay syempre para na rin sa ating environment. At kapag ginawa natin to, nasi-save natin ang planet Earth at natutulungan natin si Mother Nature. Alright? So ayun lamang po, mga ka-ALS. Muli, ako po si Tutor Chadi mula sa Alternative Learning System Learning Strand number 2 High School na nag-iiwan ng isang katagang mahalin natin si Rita. Dahil kay Rita, reading is the answer. Salamat! Huwag niyong kakalimutan na i-like and subscribe ang ating DepEd officials account sa Facebook, sa YouTube, at syempre panoorin ang aming lahat ng live sessions dito sa DepEd ETUlay. Alright? Muli, ako po si Tutor Chadi. Maraming salamat. Huling paalala, mga ka-ALS, as the moment ay marami pa rin o kalat pa rin ang COVID-19 viruses. So manatili sana tayo muna sa ating mga pamamahay, uminom na maraming vitamina, kumain maraming gulay at prutas, at syempre palakasin natin ang ating resistensya. Mainam na magsuot tayo lagi ng face mask, mag-hand washing, mag-alcohol and sanitize, at syempre ay magkaroon sana tayo ng positibong pananaw araw-araw. Alright? Alright, thank you so much. So, habang tayo po ay babatiin ko muna po mga manonood natin. Maraming salamat po sa panonood nyo. Sana supportahan nyo po ang aming mga program, ang lahat po ng aming sessions dito sa DepEd ETUlay from Monday to Friday from 9 a.m. to
7 p.m. At syempre, wag ninyong kakalimutan at i-add nyo na sa inyong mga list ng mga papanoorin ang DepEd ETUlay ALS segments. That is Monday to Friday, 6 p.m. to 7 p.m. Alright? Thank you so much. And again, muli ako po si Tutor Chadi na nagsasabi ng salamat! Ang bilis ng oras, no? Natapos na naman ang ating ETUlay online tutorial sa araw na ito. Ikaw ba ay may mga bagong natutuhan? Kung opo, abangan bukas ang ating mga kaabang-abang na ETUlay program. Gamitin ang hashtag ETUlay Level Up. Kita-kits bukas!